Magandang araw sa inyo. It's another tutorial for Physics 1 at ang topic natin ngayon ay Kinematics. So ano ba ang Kinematics? Ang definition nito, it is the mathematical description of motion without any reference to the cause. Ang ibig sabihin nun, kapag isinalarawan mo ang paggalaw ng isang object through mathematical expression at hindi mo tinitignan kung ano ang nagpagalaw dito sa object na ito, ang tawag mo dun ay Kinematics. Okay? So, the second term is velocity. Ang definition nito, it is a distance traveled by a body in a particular direction per unit time. Ang ibig sabihin nun, ito ay ang sukat ng kung gaano katulin o kabilis at kung gaano kalayo gumalaw ang isang bagay sa loob ng isang particular na direksyon. Okay? So, that's what you call velocity. So, ano naman ang average velocity? Ang average velocity is the rate of change of position or displacement with respect to time over an interval. So, para maintindihan mo yun, tignan natin itong diagram sa figure 3.1 na ito. So, let us say you want to calculate the velocity from interval A and B. So, ang kinocompute mo doon, dahil sabi natin ang definition ng average velocity is the displacement over time at a particular interval. So, ibig sabihin, kapag kinompute mo yung velocity from point A to point B at this interval, ang kinocompute mo doon ay average velocity. So, paano kinocompute yung average velocity? So, let us say, from the starting point up to this point, which is point A, we will assume that the distance there or the displacement there is the initial displacement. So, from the starting point up to point B, i-assume naman natin ang displacement doon na x sub 2. Okay? So, para makuha natin yung displacement sa interval ng A and B, we're going to subtract the final displacement to the initial displacement. Kaya, ang naging formula ng change in displacement from A to B ay final displacement minus initial displacement. So, para naman makuha natin yung final time at saka initial time, kukuhanin natin yung oras mula dito sa starting point up to point A, that will be our initial time. Tapos from starting point up to point B, that will be our final time. So kapag sinubtract mo yung final time sa initial time, yun yung oras dito sa interval ng A and B. Okay? So kaya ang naging formula ng average velocity ay ito. So denoted na ang average velocity is B sub AB. Okay? That is a symbol. So, ang average velocity is equal to final displacement minus the initial displacement over the final time minus initial time, or that is equal to delta x over delta t, or that is also equal to the derivative of x with respect to time. Okay? So, let us derive the unit of average velocity in SI MKS. So, dapat ang unit ng displacement mo ay naka-meter at ang unit dapat ng time mo ay naka-second. So, ang unit ng average velocity sa MKS ay meter per seconds. Okay? Now, let us derive the unit of average velocity in SI CGS. So, dapat ang unit ng displacement mo ay naka-centimeter at ang unit dapat ng time mo ay naka-second. So, ang unit ng average velocity sa CGS ay centimeter per seconds. Okay? Now, let us derive the unit of average velocity in British units. So, ang unit dapat ng displacement mo ay naka-feet at ang unit dapat ng time mo ay naka-second. So, ang unit ng average velocity sa British unit ay feet per seconds. Okay? So, ibig sabihin, tatlong unit ang ginagamit ng average velocity. That is, meter per second, centimeter per second, at saka feet per second. So, ibig sabihin, pwedeng pumasok dito yung topic ng measurement. Kasi pwede kang mag-convert on each na unit ng bawat system of units na ibibigay sa mga problem. Okay? Now, let us discuss instantaneous velocity. Ang definition nito, it is the speed of an object at any particular instant, or that is the specific rate of change of position or displacement with respect to time at a single point. Okay? So, ang formula nito, ang symbol ng instantaneous velocity is small letter v. So, ang formula ay v is equal to the limit of delta t approaches to 0, that is delta x over delta t, or that is equal to the derivative of x with respect to time. Okay? So, para maintindihan mo kung ano yung instantaneous velocity is like this. Parang let us say, from this point, and dyan ka nag-start, and then naglakad ka, tapos from this point, biglang naisipan mong tumakbo, papunta dito sa point na ito. Ngayon ang tanong, tinatanong kung ilan yung instantaneous velocity mo dito sa point na ito. Kasi dyan nangyari yung pagbabago ng bilis nung pagtakbo mo. So, dapat yung oras dito sa interval ng pangalawa at pangatlo ay mailapit ko malapit dito sa pangalawa para malaman ko kung yung oras na nangyari yung instantaneous velocity na yun doon sa point na yun. Kaya yung nakalagay doon sa limit niya as the delta t approaches 0. So, ibig sabihin, lahat ng delta t na mas malapit sa 0 ang gagamitin mo para makuha mo yung accurate value ng instantaneous velocity. Okay? So, tatlong unit din ang ginagamit ng instantaneous velocity mo sa MKS, that is meter per second, sa CGS, that is centimeter per second, and in British unit, ang unit niya ay feet per second. Okay? Okay, let us solve some problem regarding this topic para maintindihan nyo kung paano ginagamit yung mga formula sa average velocity and instantaneous velocity. So, sa problem number 1, a mass that travels in a straight line along the road. Its distance x from the starting point is given as a function of time by the equation x is equal to 30 plus 10t squared. So, sa letter A, find the displacement of the mass of the car during the interval between t sub 1 is equal to 1 seconds and t sub 2 is equal to 2 seconds. So, sa letter B, find the average velocity during the same time interval. And sa letter C, find the instantaneous velocity at time t is equal to 1 seconds by taking delta t to be 0.001 seconds. Okay? So, let us solve this problem. Sa letter A, ang tinatanong ay change in displacement ang hinahanap at a time interval na 1 seconds and 2 seconds. So, what we're going to do is, we're going to substitute each time dito sa given equation na ito. So, let us say, at t sub 1, okay, that is the initial time, is equal to 1 second. So, we're going to substitute this 1 seconds dun sa given equation. So, that would be x sub 1 is equal to 30 plus 10 times 1 second squared. So, lalabas sa yung sagot sa dyan ay 40 meter. Okay? So, at t sub 2, okay, this is the final time. At t sub 2 is equal to 2 seconds. Ang kalalabasan ng equation mo kapag sinubstitute mo siya dito sa equation na ito will be x sub 2 is equal to 30 plus 10 times 2 seconds squared. So, ang lalabas na sagot sa iyo doon ay 70 meter. So, makukuha mo na yung change in displacement. So, that would be delta x is equal to x sub 2 minus x sub 1. That is final displacement minus the initial displacement. So, lalabas doon, if you substitute the calculated data, that would be 70 minus 40 meter. Okay? So, ang final answer doon will be 30 meter. Okay? So, sa letter B, sabi niya, hanapin mo doon yung average velocity at the same time interval. So, ibig sabihin, kung ano yung mga data na nakalculate mo sa letter A, yun din ang gagamitin mo para sa letter B. Okay? So, ang formula ng average velocity, that is B sub A, is equal to x sub 2 minus x sub 1 over t sub 2 minus t sub 1. So, you substitute the calculated data and the given data. Ang makukuha mo doon ay 70 meter minus 40 meter over 2 seconds minus 1 second. So, ang lalabas na sagot na average velocity will be 30 meter per seconds. Okay? So, sa letter C, we will solve this problem using derivative. Kasi we can solve this problem using the long method. So, ang gagawin natin dito sa tutorial na to, isosolve natin to in a short method using the derivative. Okay? So, we're going to take the derivative of this equation. So, ang derivative ng x ay dx. Okay? And the derivative of the constant, that is 30, ay 0. Okay? So, plus, ang derivative naman ng 10t squared magiging 2 times 10, that is 20t dt. So, kaya ang naging derivative ng equation na yan ay 20t dt. So, sabi niya, nangyari daw yung instantaneous velocity na yun sa time interval na 1 seconds. Okay? So, we substitute the time, which is 1 seconds, dun sa nakuha nating derivative. So, magiging 20 times 1. So, magiging 20 meter per second. So, this will be the instantaneous velocity. Okay? Okay, let us discuss acceleration. Ang definition ng acceleration is the rate of change of velocity of a moving object. Ang ibig sabihin nun, ito ay isang sukat kung gaano katulin ang pagbabago ng velocity mo. Okay, so that is acceleration. So ano naman ang average acceleration? Ang average acceleration is the change of velocity over a period of time. Okay, so para maintindihan mo kung ano yung average acceleration, let us look at the figure 3.2. So let us say you wanted to calculate the average acceleration from point A to point B. Kasi ang isa pang definition ng average acceleration, that is the velocity over a period of time at a particular interval. So that's what you call the average acceleration. So at this particular interval from A and B, pwede natin makompute yung average acceleration. So paano natin kukomputin yun? So ang gagawin mo, from, let us say, from the starting point up to this point sa point A, we will assume na ang bilis nung sasakyan mo dyan ay initial velocity, which is v sub 1. And then from the starting point up to the end point, yung interval na yun, which is point B, i-assume naman natin na ang velocity doon ay v sub 2, which is the final velocity. So para makuha natin yung velocity no sasakyan nyo from interval A and B, we're going to subtract the final velocity to the initial velocity. And that will be the change in velocity at interval A and B. Okay? So, paano natin makukuha yung formula ng average acceleration? Kasi sabi natin, ang average acceleration is velocity over time. So, yung time naman para sa interval ng A and B mo, mula dito sa point na to hanggang dito sa point A mo, okay, we will assume that will be the initial time. Okay, that will be t sub 1. Okay? Tapos, from the starting point up to the end point, dito sa point B na to, i-assume naman natin na ang time doon ay t sub 2, which is the final time. Okay? So, para makuha natin kung anong oras dito sa interval ng A and B, we're going to subtract the final time to the initial time. So, that will be the time or the change of time from the interval A and B. Kaya ang naging formula ng average acceleration ay change of velocity over change of time. Okay? So, ang ibig sabihin ng change ay final minus the initial. Kaya nagkaroon ka ng formula dito na b sub 2 minus b sub 1, which is the final velocity minus the initial velocity over final time minus the initial time. Okay? Or, pwede rin maging formula ng average velocity kasi ang delta, ang meaning nito sa calculus ay differential derivative. Okay? So, pwede rin maging formula nito ay derivative of the velocity with respect to time. Okay? Okay, let us derive the unit of average acceleration in SI MKS. So, dapat ang unit ng velocity mo ay naka-meter per second at ang unit ng time mo ay naka-second. So, if you're going to evaluate this unit, ang lalabas sa'yo doon ay meter per second over second. So, magiging meter per second. So, yung second sa'yo, pag na-reciprocal mo, magiging 1 over second. So, meter times 1 is meter and then second times second is second squared. So, ibig sabihin, ang unit ng average acceleration sa MKS ay meter per second squared. Okay? Now, let us derive the unit of average acceleration in SI CGS. So, dapat ang unit ng velocity mo ay naka-centimeter per second at ang unit ng time mo ay naka-second. So, kapag in-evaluate mo yung unit na ito, kalalabasan nun ay centimeter per seconds over seconds. So, centimeter per seconds, tapos na-reciprocal mo itong seconds na ito, will become 1 over seconds. So, kaya magiging centimeter times 1 ay centimeter, and then second times seconds is second squared. Okay? So, ang unit ng average acceleration mo sa CGS ay centimeter per second squared. Okay? Now, let us derive the unit of average acceleration in British units. So, dapat ang unit ng velocity mo ay naka-feet per second at ang unit dapat ng time mo ay naka-second. So, if we're going to evaluate this unit, ang lalabas sa'yo dyan ay feet per second over second. So, feet per second, and then you get the reciprocal of these seconds will be equal to 1 over seconds. Okay? So, feet times 1 is feet, and then seconds times seconds is seconds squared. So, ibig sabihin, ang unit ng average acceleration mo sa British unit ay feet per second squared. Okay? Now, let us discuss instantaneous acceleration. Ang definition nito, it is the acceleration of an object at any particular instant. Okay? So, ang symbol ng instantaneous acceleration ay small letter a. So, that will be equal to limit of delta t approaches to 0, that is delta b over delta t, or that is equal to the derivative of the velocity with respect to time. Okay? So, tatlong unit ang ginagamit din ng instantaneous acceleration mo. That is meter per second squared sa MKS, tapos pag CGS, centimeter per second squared, tapos kapag British unit naman, feet per second squared. Okay? So, ang ibig sabihin ng instantaneous acceleration, let us say, from this point, tapos nag-accelerate ka from another point, and then pagdating dito sa point na ito, ay huminto ka. So, let us say, gusto mo malaman ilan yung instantaneous acceleration at this point kasi dito ka nag-accelerate dyan sa point na ito. So, yung time dito sa interval nung 2 at saka 3 na to, dapat mailapit ko yung oras dun sa second point. Kasi dito nangyari yung instantaneous acceleration, yung pagbabago nung bilis ng object na yon. So, kaya dun sa formula, sa delta t approaches to 0, so, kailangan mong makakuha ng change of time between these two interval na malapit sa 0 para makuha mo yung accurate calculation ng instantaneous acceleration at this point. Okay? So, that's what you call the instantaneous acceleration. Okay? So, another term is deceleration or retardation. It is a negative acceleration or the velocity of a body decreased with time. So, ibig sabihin, habang nag-slow down yung isang object, that's what you call deceleration or retardation. Okay? Okay, let's solve some problem regarding this topic para maintindihan nyo kung paano ginagamit yung formula sa average acceleration at saka instantaneous acceleration. So, sa problem number 2, assuming the velocity of an airplane at any time t is given by the equation b is equal to 80 plus 0.75 t squared. So, sa letter A, sabi niya, find the change in velocity of the airplane in the time interval between t sub 1 is equal to 2 seconds and t sub 2 is equal to 6 seconds. And sa letter B naman, sabi niya, find the average acceleration during the same time interval. And sa letter C, find the instantaneous acceleration at time t is equal to 1 seconds by taking delta t to be 0.001 seconds. Okay? Okay, let us solve this problem. So, sa letter A, hinahanap ay change in velocity. So, para makuha natin yung change in velocity na yun, kailangan natin makompute yung initial velocity and the final velocity. So, para makuha natin yung initial velocity, we're going to use the time, the initial time which is 2 seconds. So, we're going to substitute this initial time sa given equation na 80 plus 0.75 t squared. Okay? So, at t sub 1 is equal to 2 seconds, ang magiging initial velocity mo kapag sinapshoot mo tong time na to sa given equation will be 80 plus 0.75 quantity 2 seconds quantity squared. So, ang lalabas na sagot sa iyo dyan ay 83 meter per second. So, para naman makuha natin yung final velocity, we're going to use the final time which is 6 seconds. So, we're going to substitute the final time to the given equation para makuha natin yung final velocity. So, at t sub 2, okay, is equal to 6 seconds, ang magiging final velocity mo will be equal to 80 plus 0.75 quantity 6 seconds quantity squared. So, ang lalabas sa sagot sa iyo dyan ay 107 meter per second. So, pwede natin makompute yung change in velocity. So, ang formula nun will be the final velocity minus the initial velocity. So, we're going to substitute the calculated data Dito sa formula na ito, ang lalabas doon ay 107 meter per second minus 83 meter per second. So, ang lalabas sa sagot sa'yo doon ay 24 meter per second. So, this is the change in velocity at this time interval. Okay? So, sa letter B, sabi niya, find the average acceleration during the same time interval. So, ibig sabihin, kung ano yung na-compute natin sa letter A, kasi sabi niya, compute yung may average velocity at the same time interval. So, yung mga calculated data na na-compute natin dito sa A, ang gagamitin natin sa letter B para ma-compute natin yung average acceleration. Okay? So, the formula for the average acceleration is A sub A is equal to B sub 2 minus B sub 1 over T sub 2 minus T sub 1. So, we substitute the calculated data and the given data. Ang lalabas na sagot sa iyo doon ay 107 meter per second minus 83 meter per second over final time, which is 6 seconds minus the initial time, that is 2 seconds. So, ang lalabas sa yung sagot doon, ang average acceleration mo will be 6 meter per second squared. Okay? So, sa part C, we're going to solve this problem using the short method, which is the derivative. So, during our LEC, sinolve na ito ng long method, paano ginagamit niyang delta t na to, which is 0.001 seconds. So, in this tutorial, we're going to solve this problem using the derivative para mas mabilis. So, we're going to take the derivative of this equation, which is b is equal to 80 plus 0.75 t squared. So, ang derivative ng b ay db. So, ang derivative naman ng constant ay 0. Okay? So, ang derivative naman ng 0.75 t squared, that will be 2 times 0.75, that is 1.5 t dt. Okay? So, kaya ang naging derivative niya ay 1.5 t dt. So, sabi niya, nangyari daw yung instantaneous acceleration na yun at the time na 1 second. So, we're going to substitute that 1 seconds dito sa nakuha nating derivative. So, that will be 1.5 times 1. So, ang sagot doon, ang instantaneous acceleration mo ay 1.5 meter per second squared. Okay? So, ito ay hindi B. This is A. Okay? So, that's it.